Welcome back sa ating YouTube channel, guys. And gagawa tayo ng garlic mayo ng shawarma rice. Yan, guys. Madali lang ito gawin, guys. Tara, subukan na natin gawin ito. At subscribe na kayo kung bago kayo dito sa channel ko. Let's go. Ito mga sangkap: mayo, all-purpose cream, at garlic, guys. Ayan ang garlic, guys. Ayan. Saan ka pupunta? Buhay ka pa. Ayan. Imash natin ang ating garlic, guys. At hiwahin natin ang mahigpit. Ayan. Para naman, hindi naman mag-ibuo sa ating blender. Ilalagay natin sa atin sa maliit na blender, guys. At ilagay ang ating all-purpose cream, guys. Kalahati na ng all-purpose cream, guys. At ilagay na natin ang ating mayonnaise. Yan, lahat. Ilagay na natin lahat yan, guys. Para naman sumarap ang ating garlic mayo. Ayan, lagyan natin ang paminta, guys. Black pepper, guys. At yan, ready na natin ilagay ang ating blade ng ating mini food processor, guys. Yan. Yan, tara, bisa na natin mag-blend. Let's go! Ayan, guys, tapos na ang ating garlic mayo. Ayan, nakuha na natin ang ating ang ating texture, guys. Tamang-tama lang ang kanyang texture, guys. Ayan, ready to serve na ang ating garlic mayo. So, ilagay na natin dito sa shawarma rice, guys. Ayan, sarap nito, guys. Ayan, hindi lang ito gawin, ha. Subscribe na kayo sa ating channel.